bali may bibilin tayong special para sa ano natin. So eto, salamat sa nag-sponsor. Hindi pa ito na siya. Ito bibili na ako ha. Guys, titingin na tayo dito. Ayan, pakita sa inyo, bibili na ako. Ayan guys, titingin na ako. So hanapin ko yung kailangan na yun. Saan na? Ito. Nasaan yung mic? May stand ba siya? Ito 209 USB microphone, USB microphone. Parang ang ganda nito. Parang mas maganda to. Mas gusto ko ito. Diba?
At yun na nga guys. So sa madaling salita, nakabili na tayo. So eto na yung nabili natin. Ayan. Yun. Kasi na kayo makalat na sasakyan ko. Diba? So pauwi na tayo ngayon. Okay. May ako nang pakita sa inyo. Bye. What's up guys? So yun na nga. So ito na. So nakabili na tayo. So i-pasok natin. So ayan, pasok natin. Mr. Mr.